mosquito lo, 1 pack panty, 1 dozen panty, kani 1 dozen panty, 1 dozen panty gihapon dai, bali duha ka klaseng panty. Hi guys, good morning. Welcome back again to my channel. I am Ruby and today maglagay po tayo ng tag price. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel guys, please like, share, subscribe, and hit the notification bell para always po tayo magkita-kits. Ayan guys, it's time to put the tag price sa atong mga paninda. Ayan, yung last video na pinakita ko po sa inyo guys, yun ang lalagyan natin ng mga tag price. So, samahan nyo po kami sa paglagay ng tag price and thank you so much po sa lagi nyo pong panonood sa ating mga video. Thank you so much sa lahat ng mga subscribers natin, to all my viewers. Thank you so much po sa inyong mga suporta guys. Meanwhile, dito man ka gunting gibutang daan Arius duha di man mao lahi ni tindahan Ariusan kanhi agkani kay disabanihan dito sa taas kanina Arius siguro may ikaluha kasi murag mo na duha ka Arius napo pa sticker nakaglag sticker din asam ni sudlay duha ka dosina tagis na din sudlay gisad na panggupit yan na pa di usa ka sudlay spot niya. Asa na siya? 1 pack pugong. 1 pack. Asa na siya? 1 pack pugong gihapon. Wire. Ilang mayonnaise na lima? Nga na, tagpila na. 55. Gamay? 55. Gamay na? Kana laman ate. Kana wire. Inya, asa ni siya? 1 pack clam. 1 pack clam. Ja 1 pack pugong. Okay, butang ila magpack pugong. Nya 1 pack pugong nya 2 pack pugong gihapon. 2 pack pugong. Kani siguro. Muduhan na yung murag iring-iring po. Na 1 pack lang. Dahil di halay na. Duha na ka-clamp, no? Nya 6 pieces pa yung 6 pieces pa yung gihapon na ito. Nya 6 pieces. Duha ka klaseng short, dahil. Guro. Nauday unumunong ka na. Pagkaoba na niya 5, 6 kanina tas 5, 6, 7 ka-8 ni ka-8 na so 8 o na ay 8 dali day 8 short load at tilo disa 5, 6 ang jersey na-afford so ang kanang short na 8 ka buok habarunday 8 ka buok ana sila 8 ka buok short kagwa na day 165 nya
kanang usa kanang nice kani 180 185 na 180 pud tong kariday 185 pud ri oh mosquito lo 1 pack panty 1 dozen panty kani 1 dozen panty 1 dozen panty gihapon dai bali diha ka klaseng panty. One dozen brief. Kato bata. Kani. Ya, one dozen another, 1 dozen panty. Sopuan 6 pieces na swag kanin 180 nila. Oh, jogger. 5 pieces jacket. 5 pieces jacket. 220 din. 4, 5. Habol tulo-tulo. Kani tulo-tulo. Duhan ni kasukod day. Ko anak day. Tag 265 o 285. To aliya upat. 1, 2, wala. 4. Ala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ko anak day. Kani 265. Pila ka lang? Wa ray? 500. Ha? Coffee ko. Oh. Tulo ka hanso, tagidala, tulo ka bola, nitrosan, unom-unom. $95 na to, $135 nila na. Shoes glue 1 pack to scoring pad na 25 na lang. Flashlight o pat. 4 pieces dress. Kani.
2 box battery. 2 ka box battery. 4 ka terno. Pangawang gits. Kanya 6 nga food keeper. O 6 ka balunan. Sandal bai, 12 ka buok pang bai. 12 ka pang bai dyan. Ha? So 8 time pa. Napay kuan. Sandal pang laki unong. Usara. Ilain tong naman ha. Kanya 3 dozen best to walk, 1 dozen best to walk. Bali, patanan ng best to walk. Sandal na ay 12 ka buo. Kana siguro panggad ko. 12 na kapanggad ko. Duha ka dozen na. Ano na nito ba? 12 niya ba? Tadian. Sakto din. Ang ganda. Akan ni unong. Dahil unong kani mo ni. Tikong mana ulang tagad may. Dosi ka. Kani, dosi siguro ito ko nakito. So, 5, 6, 7. Mali na nag-usa. Maybe 8, 9, 10, 11, 12. Nakakata na dahil ko. Karin, upat, unong na. Dahil ka natin unong ma. Duha ni, bali, duha klaseng unong. Masig, at ihap ko na nag-atin dahil murag mahal siguro no. Pinahali ko sa ako na. Yan ay siguro mana sa kaunong. One eternity later. So guys, tapos na po tayo naglagay ng mga tag price sa ating mga paninda. Kung nagustuhan niyo po itong ating video, and thank you so much sa pagsama niyo po sa amin na naglagay ng tag price. Thank you so much po sa inyong support. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like, share, subscribe. And don't forget to hit the notification bell, guys, para always po tayo makita-kat sa next video. Bye! Thank you for watching. Bye-bye!